ako'y nagbabalik. Nandito na naman po ang Spicy Opo mo na si DJ Kim Chino para tapusin ang kanyang sinimulan. Di ba nga sabi ko sa inyo sa ating Chinitox usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo, ibibigay ko ang 3 senyales na ikaw ay jackpot na dyan sa jowa mo. Ayan yung sinasabi natin na minsan mahal, nandyan na yung tamang tao para sa'yo. Ang gagawin mo na lang ay huwag pakawalan, kung di sa amin yan mapupunta. May mga pagkakataon na yung jowa mo o di kaya yung asawa mo ay talaga nga naman pinapangarap ng iba tapos ikaw binabasura mo. Diba? So ngayon, maging grateful ka. Tama ang iyong pakikinig kay Kim Chino kasi nga sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 senyales na jackpot ka na dyan sa jowa mo, utang na loob. Diba? Recap na tayo ha. Sabi ko kanina una, jackpot yan kapag malaki. Malaki ang puso. Ayan yung sinasabi natin na mahal ka ng tao. At usually kapag mahal ka ng tao, tatratuhin ka ng tama. Di ba? Aalagaan ka. At syempre, gagawin kang baby kahit mas matanda ka pa sa kanya. Uy, pwede yun di ba? Tsaka may mga instances na kapag mahal ka ng tao, o di kaya malaki yung pagmamahal sa'yo, takot na takot mawala ka. Di ba? Ang sarap mahalin ng taong takot na takot mawala ka. Totoo yan At ang pangalawa, mahal, sabi ko kanina, jackpot yan kapag matigas. Matigas ang paninindigan na ikaw lang talaga ang kanyang iniirog. Ito yung sinasabi natin na kayang mag-commit. Binibigyan ka na assurance na kahit maraming umaaligid, maraming nakikita, sa'yo lang kakalembang o di kaya titigas ang kanyang damdamin. Diba? Jackpot ka na kapag ganyan. Imaginein mo ganyan yung jowa mo, hindi ka na mag-overthink, hindi ka na mai-insecure, hindi ka mako-conscious, baka hindi niya na ako magustuhan. Hindi. Kung mahal ka nung tao kahit hindi ka maligo araw-araw. Diba? Kahit hindi ka, ako personally kapag in love ako, kapag mahal na mahal ko, kahit hindi ka magsipilyo, willing ako i-kiss ka. Ganon ang pagmamahal. Love has no senses? Wala nang amoy-amoy. Minsan pheromones ba? Yung talaga nga naman kapag amoy mo yung mahal mo ay talaga nga namang hinahanap-hanap mo kahit amoy ng aparador. Diba? May mga ganong instances. At ang pangatlo naman, mahal, jackpot yan kapag masarap. Oh yeah. Ito yung sinasabi natin, mahal, na masarap, di ba? Masarap talaga siyang sa mata. Pwedeng ganun, di ba? Masarap talaga yung jowa mo or yung asawa mo. Kasi at the end of the day, papasok ka sa relasyon o di kaya mapapangasawa mo yung taong araw-araw mo makikita. So might as well, doon ka na sa masarap sa mata. Tandaan mo, yung ex mo hindi masarap sa mata pero anong ginawa sa'yo? Niloko ka pa rin. In short, hindi naman sila gwapo or di naman din maganda pero niloko at pinagpalit ka. So ngayon, kung ikaw ay may jowa na, might as well doon ka na sa masarap sa mata. 'Di ba? Wala namang perpekto, lahat naman niya sasaktan ka. Di magpaloko ka na doon sa gwapo o kaya maganda. Di ba? Sumugal ka na sa relasyon na kung saan kapag nakikita mo kahit niloloko ka, di ba? Kahit sinaktan ka, masarap sa mata, madaling mapatawad. O yan, di ba? Kaya jumawa tayo ng may face card. So kung may face card yung jowa or asawa mo, ay nako, isa na yung senyales na ikaw ay jackpot sa pag-ibig. Sana all. Diba? Kung makakabingwit ka man din pala, hindi naman din perfecto, di might as well yung maganda na yung appearance. Doon na tayo sa totoo at practical na rin, diba? Yan na, mahal, ang 3 senyales sa jackpot ka sa love life mo. Pero ako'y sisibat na. Huwag ka mag-alala, susunod na po sa akin na Titangelo at Rocky Terra sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titangelo. Babay na, mahal. Pero dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio.
sake!